Hi everyone, this is your boss Mom VA and I create videos about work from home tips, freelancing lifestyle, and home-based business tips. So if you're interested with these kinds of topic, just keep on watching. Okay, so for topic for this video is about online business, particularly pagiging isang Lazada seller. So kung nagbabala kang magbenta through Lazada, kailangan mo munang malaman ang mga bagay na ito bago ka mag-sign up. So if ready ka na, let's dive in. Okay, so first things first, why sell on Lazada? So we all know that Lazada is one of the biggest online marketplace here in the Philippines. So kagaya ng SHOPEE na isa ring popular na marketplace here in the Philippines, si Lazada kasi is marami siyang users. Millions of users ang gumagamit kay Lazada to search and buy for stuff. So if kung dadalhin mo yung produkto mo, isa kang online seller, dadalhin mo yung produkto mo sa Lazada or doon mo i-market, malaki ang potential na makagain ka ng buyers. So, malaking kita dahil malaki nga yung market for that platform. Si Lazada ngayon is meron ng easy sign-up process para sa mga micro-sellers. So, sino nga ba yung micro-sellers? So, yung mga micro-seller, ito yung mga small businesses, no? Mga entrepreneur na may mga products na hindi naman ganun kalaki or hindi naman ganun karamihan, pero they want to sign up sa Lazada as a seller. So, ngayon, hindi na pinahirapan ni Lazada yung mga micro-sellers para makapag-sign up sa kanila. Kasi before, ang alam ko, need pa ng business documents like DTI bago ka makapag-sign up sa kanila at magbenta as a seller. Pero ngayon, sinusupport na nila yung mga micro-sellers. So, you only need to have one valid government ID para makapag-sign up ka sa kanila. So, very easy na lang ngayon ang sign-up process. Kaya naman ako, bilang online seller din, is just recently signed up sa Lazada. And napaka-easy nga talaga nung process. And I only need to upload one valid ID. Okay, so just to show you, nandito tayo sa Lazada. So, just type in lazada.com.ph and then, i-click mo tong nasa taas na Sell on Lazada and ito yung lalabas. So, meron silang tatlong option, no, para maging Lazada seller ka. Itong Marketplace, Lazmall, ito na yung mga malalaking businesses and they require mga business documents. And then, itong new na Lazada Fresh. So, kung micro-seller ka, dito ka magsa-sign up sa marketplace. Like, sinabi nga dito, only one valid government ID and sell with zero commission fees. So, i-click mo lang yung sign up. And then, magsa-sign up ka bilang individual or corporate. So, ikaw, kung online seller ka, itong i-click mo, individual, shop based in, of course, yung country, Philippines, mobile number, and yeah, that's it. I-click mo to and then slide to verify, then sign up. So, easy lang naman. So, ganun lang. And then, yung mga next step is sa next video na natin yun, no? Alright, so nalaman na natin yung initial sign-up process as a micro-seller sa Lazada. Now, let's proceed na dun sa pinaka-topic ng video na to, which is yung mga dapat mo munang malaman bago ka mag-sign up sa Lazada as a seller. So, maraming na-confuse na nag-sign up agad sa Lazada without knowing tong mga details na to. So, iisa-isahin natin yan bilang I will share yung experience ko bilang I just recently signed in or signed up sa Lazada as a seller. So, ito yung first na dapat at pinaka-importante mong malaman. Number 1 is nearest Lazada drop-off station sa lugar mo. So, ano ba yung sinasabing drop-off station? Ito yung mga lugar na pag may nag-umorder sa'yo at ipapack mo na yung order mo, kailangan mong i-drop off or dalhin yung package sa Lazada drop-off station. So, importanteng malaman mo na merong pinakamalapit na drop-off station sa lugar mo. Kasi, like for example, sa province area ka, and then malalaman mo na ang drop-off station pala ni Lazada sa place mo is about 1 to 2 hours na biyahe is mag-isip kang mabuti kasi kung magko-commute ka, gagastos ka sa pamasahe or kung meron ka namang service like motor or meron kang car, then is it worth it na kung meron ka lang 1 to 2 orders per day?
sa igagas mo. So, yung iba, hindi nila alam na kailangan palang i-drop off sa station ng Lazada yung mga parcels or yung mga packages. Akala nila, unlike kasi sa SHOPEE, sa Shopee kasi, yung courier mismo yung nagpipick up, pumupunta sa bahay mo at nagpipick up ng items para i-deliver. Pero sa Lazada, kung meron ka lang 12 orders pababa, uh, that means 12 packages and below, you need to drop off yung iyong items sa Lazada drop-off station. Pero kung bulky yung items mo, like 13 packages per day ka and up, then that's the time na pwede kang mag-request kay Lazada ng courier to pick up your items. Pero kung 12 pieces lang and below is kailangan, requirement talaga nila na i-drop off mo sa station. So, ano nga ba yung mga drop-off station at paano malalaman yung mga drop-off station na malapit sa lugar mo? Okay, para malaman mo kung saan yung nearest drop-off station ni Lazada sa area mo or sa bahay mo, ang gagawin mo lang is to Google it. So, go to Google and then i-type mo lang sa search bar yung Lazada drop-off station. So, itong nasa top na DOP Station Mobile, click mo lang yan and then mapupunta ka dito sa page na to, drop-off station, map locator. So, i-type mo lang dito kung saan kang lugar. Kunyari ako, I'm from Imos, Cavite. Then, clinic ko lang yan and then i-click ko yung search. Then, dito sa left side, makikita mo na yung mga station like Pera Hub, Shell Station. Ang pinakamalapit dito sa lugar ko is yung sa Shell Station. So, doon ako nagda-drop off ng mga items or ng mga orders ko. So, mga 5 minutes away lang siya dito. So, good thing kasi hindi siya malayo, hindi siya sobrang layo. So, kailangan mong malaman yan or dito sa map, titignan mo, pwede mo itong i-scroll. And then, itong mga blue na parang balloon, yan yung mga Lazada drop-off station. So, kunyari, ito yung red, is dyan yung location mo, yan yung bahay mo. So, ang nearest is ito or ito. So, depende sa'yo. So, para makita mo yung pinaka-details niya, pwedeng i-click mo yung balloon na blue. Ayan, makikita mo na yung schedule. Like, kunyari ito, sinabi, Peraha, buhay na tubig. So, open time, meron din dyan kung anong oras lang. And, ayan, so up to 3 kilograms yung kanilang ina-accept. So, yung mga per drop-off station, hindi sila nag-accept ng mga malalaking items. Kunyari, ang package mo is printer. So, malaki siya or appliances. So, malaki siya. Hindi siya tatanggapin sa mga drop-off station. Yun yung sinasabi ko na pwede ka nang mag-request kay Lazada ng courier. Kasi yung mga drop-off station, meron silang parang mga box na kung ano lang yung kasya doon. Like yung maliliit na boxes or yung mga pouches. Yun lang yung kasya. Yun lang yung tinatanggap nila. So, dito, mostly sa Shell Station and Pera Hub sila. So, kung taga-province ka, alam ko, pag provincial area, baka kasi konti lang yung mga drop-off station. Like, kunyari, kung 1 to 2 hours away pa sa lugar mo, sa mismong bahay mo, and then, yun, you have to think of it kung, i-consider mo kung worth it bang biyahiin ng 1 to 2 hours ng ganun kalayo just to drop off yung 1 to 2 orders, kunyari, okay lang kung madami talaga yung orders mo, like 12 parcels per day. Pero kung 1 pa isa-isa lang, then, ayun, baka mamasahe ka pa ng mas malaki or mag-gas ka. So, ito yung isang part talaga na dapat hindi natin ma-miss out bilang Lazada seller. Kasi yung iba, nag-sign up agad, hindi nila alam na wala palang nearest drop-off station sa lugar nila. Next is yung mga requirements ni Lazada for you to sign up as a micro seller. So, gaya nga ng sinabi ko kanina, you need to have only one valid government ID. So, pwede yung UMID ID, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, passport, and driver's license. So, yan yung mga ina-accept nilang government ID. And, gagawin mo, pipicturean mo lang, hindi mo naman kailangan ipa-print. Pipicturean mo yung ID mo, yung harap, na meron yung details mo, and then i-upload mo lang doon sa portion doon na need nila ng government ID. Then, next is bank account. Kailangan kasi yon kapag yung sales mo, di ba, na-deliver na yung item mo, yung order, then ita-transfer ni Lazada sa'yo yung kita mo doon. Kaya, importante meron kang bank account number. And alam ko rin is kailangan for verification purposes, kailangan match yung name mo doon sa bank account number mo. So, yung ATM mo or yung savings mo,
And sa mga list of banks, paki-search na lang, I'm not sure. Pero yung ginamit ko is Google. Ang ginamit ko is BPI. So, BPI is definitely meron. Alam ko meron ding BDO and Metro Bank. So, sa other banks, paki-search na lang din yun. Email address, of course, kailangan mo yan for verification purpose. Kailangan meron kang active email address kasi dyan din sinisend ni Lazada yung kanilang mga announcement, notifications, and other stuff na kailangan mong malaman as a Lazada seller. The next is mobile phone number. Kagaya kanina nakita natin, sa sign-up process, mobile number agad yung hinahanap para makapag-proceed ka. So, you need to have a active mobile phone number. Okay, the last one is yung mga dapat mo munang malaman bago ka mag-sign up as a Lazada seller is yung packaging and shipping materials. So, si Lazada nagre-require siya ng own packaging nila and shipping materials. Unlike sa Shopee na yung ibang courier sila na yung nagpiprint ng waybills, sa Shopee is exclusive dapat yung mga pouches. May tatak nila. So, kailangan mong bumili muna ahead of time ng Lazada pouches and boxes. So, mabibili mo rin siya sa Lazada. I-type mo lang dun sa search box yung Lazada pouches and boxes. So, marami na ring seller ang nagbebenta sa Lazada ng mga pouches and boxes. So, nagre-range yung price depende sa sizes. Yung nabili kong pouch is 100 pieces na large. Nasa about 220 siya. So, depende sa sizes yan. So, paki-check na lang. The next is printer. Pwedeng regular printer, yung may bond paper. And yung talagang para sa mga waybills and shipping labels, yung thermal printer. So, kung akong tatanungin nyo, I prefer yung thermal printer kahit na medyo may kamahalan siya. Kasi, exclusive talaga siya or built talaga siya para sa mga shipping labels. And sticker siya. So, sa thermal printer kasi parang sinusunog yung thermal yung gamit niya. Hindi ka mag-refill ng ink. So, sinusunog yung text. So, hindi mo na kailangan mag-refill. Unlike sa regular printer, kailangan pang bumili ng ink. And pag naubos yun, i-refill mo na naman. So, advisable talaga na thermal printer. So, kahit si Lazada is advisable yung thermal printer. Pero kung meron ka na existing na printer sa bahay nyo, then okay din yun. So, ano mo nga lang, i-make sure mo na mapiprint mo siya. Kung bond paper yung gamit mo, mapiprint mo siya in A6 na size and 2 copies siya lagi. Sa thermal printer naman, 1 copy lang. Pag gamit mo is yung A6 sticker label. And then, yun nga, itong last one is yung shipping labels. Kung regular printer, ang gamit mo, bond paper, 2 copies. And then, pag thermal printer, 1 copy lang na A6 sticker label. So, ganito yung itsura niya. So, ito yung Lazada pouches. Meron silang sizes from small, medium, large to XL. So, depende yung prices niyan. Pa-check na lang. And then, sa normal printer, ewan ko kung magkano to, no? 2 to 3,000 siguro, may mura na. Or kung meron kayong mabibili ng second hand, kung wala kayong budget, pwede din yun. So, ito yung binili ko sa Lazada na thermal printer. About 3,900 ko siya nabili. So, medyo mahal siya, may kamahalan. Pero, mas preferred ko kasi ito na lang para hindi na ako mag-refill ng ink eventually. At saka, built-in talaga siya sa waybill. And pwede ko rin siya magamit sa Shopee ko kasi meron din akong Shopee na store. So, definitely magagamit ko naman din siya. And, yun nga, may kamahalan siya. So, i-choose mo na lang kung ano talaga yung preferred mo muna bilang mag-startup ka pa naman. And then, ito yung sticker label para lang siya dito sa thermal printer. So, glossy yung type niya. Ito, 500 pieces ko nabili yung rolyo. 500 pieces na yung A6 na A6 na size. So, 500 pieces nabili ko ng about 230 pesos. Pero, isearch mo maigi sa Lazada. Alam ko may mga mura pa. And meron ding 300 pieces. Meron ding 1,000 pieces. So, pinili ko yung 500 pieces. So, yun lang naman. Yun yung mga kailangan mong malaman na packaging and shipping materials. So, definitely, kailangan mo muna yan bago ka magsimulang mag-take ng orders or mag-post ng items mo sa Lazada. Pero, alam ko, kunyari, kung hindi ka ready, may umorder na sa'yo and wala ka pang Lazada pouches, pwede naman na blank. Ang gamitin mo is blank na plastic na hindi makikita yung item sa loob.
Inaalaw naman yun ni Lazada sa first 2 weeks ata. Alam ko first 2 weeks inaalaw niya kung wala ka pa talagang pouches. And yun. Pero, ipiprint mo talaga yung shipping label kasi may code dun eh. May barcode. Yun yung ini-scan sa drop-off station. So, kailangan i-print mo siya. Okay? That's it for today's video. Thanks for watching, guys. Please subscribe to this channel and hit the notification bell para lagi kang notified pag meron tayong bagong video. And also, meron akong Facebook page, Boss Mom VA. Pa-follow and pa-like naman ang page na yun. So, that's it for now. See you again on my next video. Thanks. Bye.